nandito pa rin po sa ating cylinder block. Ayan, cylinder block ng STX. Ayan po siya guys. Ayan. Ayan po siya mag-buto. Ayan. Ang meron po niya dito. Ayan. May kasama din po siyang piston ring. Ayan. Pin lock. Tsaka yung circle clip po niya. At may kasama rin po siya gasket. Ayan guys. Visit nyo lang po yung aming website para makita nyo po itong aming cylinder block set po namin. jmarsab.com. Ayan guys, welcome back again. Ayan, syempre, tuturo ko pa rin po sa inyo kung paano ulit mag-add to cart sa ating website. Ayan. And syempre, mag-choose po muna tayo ulit. Sabi na po tayo sa ating Google. Then, search po natin siyang jmarsab. Guys. Nandito na po tayo sa ating website. Ayan, syempre, Shopway Department po ulit. Tapos, motorcycle parts ng cylinder block set po tayo ngayon na STX YBR 125. Ayan po siya. Ayan po siya. Zoom na po siya guys. Ano po yung nakikita niyo sa ating website? Yan din po yung makakuha niyo pag bumili po kayo or umorder po kayo. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Ito na po lahat ng details niya. Cylinder block set ng STX YBR 125-54mm. Andyan na rin po yung price niya. Ayan. Click nyo lang po itong add to cart. Ayan. Pwede rin po dito sa ating PayPal. Ayan. Mas better po kung mag-create po kayo ng account dito sa ating PayPal. Kasi secure po siyang gamitin, lalo na po sa ating mga buyer. Ayan. Or dito rin po sa ating debit or credit card. Ayan. Free shipping po tayo sa ating cylinder block set ng STX YBR 125-54mm guys. Ayan po. For more information, visit our website, jmarsab.com, and don't forget to subscribe our YouTube channel.